Pero sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa rin sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:18 p.m. sa buong Kapuluan, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kaya mga kabisyo, hindi na po natin papatagalin pa. Pakinggan na po natin ang kanyang kwento. Hello po, good evening po. Hello po, good evening. Hindi naman po nagpi-feedback, tama po? Hindi naman po. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po. Ako nga po pala si Kyoto ng Quezon City. Ang bilis mo, sir. Na po sa paha. Ang bilis mo, sir. Wait lang. Wait lang, sir. Di pa kita tinatanong para kami atraso agad. Sige po. Wait lang. Sir, kamusta ka muna? Okay naman po. Bali po kasi on duty po ako sa ngayon eh. Mm. Duty ako ngayon. O baka, Ako ang SG guard. Oo. PSG ka, sir. PSG. Alam mo yung PSG? PSG, opo. Poging security guard, ganun. Sakto lang. Sakto lang. Okay, sir, ito nga lang. Gusto lang kitang kamustahin and happy Tuesday sa'yo. Kamusta ka naman? Sa duty ka pala ngayon. Hindi ba masama na tumatawag ka ngayon sa amin dito? Baka ito pa maging rason para matanggal ka sa trabaho mo? Hindi naman po. Okay naman po. Okay, maraming salamat. Wala naman po ng gano'ng tao ngayon. Okay. So, ready na po ba kayo? Ready naman po. Okay. Lakasan lang po natin ang boses natin, sir, ha? Lakasan lang po natin. Opo. Okay. Ano po? Ano, sir? Okay na po. Pwede na po ako magsimula po. Oo, teka lang. Ano po bang pangalan ninyo, sir? Ako po si Kyoto po ng Quezon City. Kyoto ng Quezon City. Kala ko Kyoto ng Japan, eh. Kyoto ng Quezon Ko City. na lang po sa screen name ko na lang kasi Okay. mahirap na. Okay po. Kyoto, 29 years old. Tama ba ako? Yes po. From Quezon City. Opo. Okay. Sir, Kyoto, 29 years old from Quezon City. Ano ang top secret mo? Bali po SPG po ito, sir. Okay lang po, Nasa sa inyo po yan, sir. Kayo po Bali, tumawag. Bali, sir, kasi i-ano ko na parang mabilis labasan, gano'n. Yun yung pinahang ko. Yun Kasi, po ang pinaka-top secret sir, nyo ngayong gabi, boss. Opo, yes po. Kasi Mabilis labasan. Wait lang, sir. Yes Patapusin nyo na muna ako. Gusto ko lang klaruhin muna yung kinukwento nyo ngayon. Mabilis labasan? Sino po ba yung mabilis labasan, sir? Bali po, si partner. Si partner mo. Pag sinabi nating Yes, partner, ka-live-in mo ito, matagal na kayo magkarelasyon, magkasama. Yes po. Ilang taon na po kayo magkasama, sir? 8 years. 8 years. May anak na po ba kayo? Yes po. Ilang taon po ang anak ninyo? Bali, 6 years old na yung namin. Isa lang. Isa lang. Babae, lalaki, sir? Po. Babae po. Babae. Okay. Sir, Yes po. okay. So, 8 years na kayo, may anak na kayong 6 years old. Sir, paano mo naman nasabi na itong si partner ang bilis labasan? Opo, bali po kasi, ang nangyayari po kasi, kasi syempre po, bilang SG,
Tapos po kami, medyo LDR po kami. Hindi naman po sobrang layo. From Quezon City, siguro isang sakay lang naman, 3 hours biyahe papunta dun sa lugar namin. Bali kapag kami nangyayari, konting pa lang, mga 10 minutes lang, 5 minutes. Na siya, tapos na agad. 10 minutes or 5 minutes, tapos na agad? Yes po. Yes po, yes. Anong ibig sabihin mo dun? Ibig sabihin, eto kasi, Sir Kyoto, eto, marami naglalaro sa utak ko ngayon na kaya ba mabilis si Mrs. or si partner mo dahil magaling itong si Kyoto bumarurot? Ganun ba yan? Matik naman na po yan. Matik naman na po yan. Okay. Or baka naman sa sobrang miss na miss ka niya ay malaki yung factor nyon. Kaya siya mabilis din Opo. labasan. Siguro rin, kasi ang nangyayari, siguro po sa isang buwan po isang beses na ako uuwi. Pero po, minsan 2 araw po kami magkasama, gano'n. Pero halos ganun yung ginagawa namin. Talagang kaya niya siguro, basta mabilis siya. Hindi ko siya maipaliwanag ng sobre, pero talagang bago ka pa naman sisimula or nasa ka pa lang, talagang bigla siyang talagang alam mo na. Parang hindi mo maintindihan ba't ganun. Ganun Okay. niya ba ako ganun ba siya kasabik, ganun? Okay, Sir Kyoto, may tanong lang ako sa'yo. Okay lang ba? Okay lang po. Okay. Sir, nagiging negatibo ba sa'yo itong nangyayari sa misis mo na mabilis siyang labasan o nagiging positibo ba sa'yo? Bakit ka napashare sa amin ngayon? Bali, shinare ko lang din siya kasi katulad niya, may mga nakikinig sa inyo po. Halos marami nakikinig na sa inyo. Gusto ko lang bang maano sa mga nakikinig kung may mga maipapayo ba sila sa akin na ganun ba talaga? Kasi bali, pareho kami ng edad. Same age lang din kami. Tapos, hindi lang din naman kami bago. Pero talagang matindi yung init, ganun. Kung bang kahit ganung age na, talaga bang mainit pa rin pagdating sa ganun. Ito, magbabasa ako ng isang komento ng ating kabisyo. Gusto mo, Kyoto? Sige. Okay, sabi niya dito, Kyoto, Kuya, dapat grateful ka. Sabi niya dito, dapat grateful ka daw kasi kung mabilis siya natatapos, edi ibig sabihin, nare-reach mo siya. O, di ba? Dapat daw grateful ka. May point naman. Pero kasi ang inaano ko dito, sir, yung lagang, yung tip mong, hinahagod mo pa lang siya ng, maya-maya, bigla-bigla na lang. Talagang, na siya, basa na siya. Baka nga talagang kapag ikaw ang kahinaan niya. Ayan. Ikaw ang kahinaan niya siguro. 'Di ba, Kyoto? Hindi, ito nga tanong ko sa'yo. Nagiging negatibo ba to para sa'yo? Positibo naman po. Bali, goods naman po para sa akin. Kasi, tulad nga po, sabi nga po nung nag-comment, dapat maging grateful nga po ako. Okay naman po. Pero para kasi ang nangyayari, yung bang Nabibitin ka? bagsa ginagamitan mo pa lang siya ng talagang ginagamitan mo pa lang siya ng pinahang tag dito. Yan, dila mo. Tapos 5 minutes, 3 minutes to 5 minutes. Talagang nandun na yung bumubulwak na. Baka magaling ka nga. Kuya Kyoto, pangalan mo pa lang, delikado na eh. Kyoto. Siguro nga po. Hindi, tsaka ito lang yan eh. Go? Ano? Sabi Nino.
Sabi nga po nila kapag daw security guard, ganon. Hindi ko po... Pag security guard, magaling dumila, Hindi ko kasi ganon? ano eh. Kasi hindi naman... Ganun ba yun? Pag security guard, Siguro malupit yun, sir. dumila. Ha? Matik na yun, sir. Pero ano, yun din. Ewan ko lang din sa iba. Kung totoo ba. Siguro may mga ASD dyan na mga nakikinig. Mhm. Sige, titignan natin. Oo, talaga. Tatanungin natin sila. So, lahat ng mga SG, security guard dyan, na nakatutok sa atin ngayon Oo, sa may 90.7 Love Radio, naniniwala ba kayo na ang katulad ni Kuya Kyoto na SG, dila pa lang pamatay na? Akala ko mga driver lang ang sweet lover, mga matitinik, bumarurot, pero inangat mo ang mga batuta ng mga security guard. Kaya po kapag ano po may nangyayari ganun, talagang Mhm. sa akin naman okay kasi talagang nandun na yung talagang masarap di ba? Mhm. Kasi basa-basang-basa na. Pero ang inaano ko doon 3 to 5 minutes. Ano na, Kumbaga nabibitin ka. tapos na siya. Tapos pero alam nyo, ang kinakaano ko doon, nakakalima, anim Okay naman pala yun. Talagang, okay na okay po. Pero kasi ang tanong ko dun, sir, natural lang ba yung ganun? Natural. 3 to 5 Ako sasagot. Gusto mo? minutes? Sige. Natural. Natural yun, Kuya Kyoto. Natural yun. Ibig sabihin yun, bukod doon sa sinasabi ng mga kabisyo natin na mahal ka nung girl, maraming factor yan eh. Maraming factors yan na pwede nating tignan. Unang-una, mahal na mahal ka nung girl kaya ganun. Ikaw yung kahinaan niya, yung libido niya kapag ikaw ay nakikita talagang umaangat at grabe. Hindi niya na kailangan uminom ng mga pampagana. Pangatlo, magaling kang performer ka. Kakaiba yung batuta mong dala-dala, sir. Ayan na, magagandang salita na para sa ito. Kakaiba yung batuta mo tsaka yung dila mo. Ibig sabihin, magaling ka talaga, sir. Yung kargada mo, kakaiba. At kung tatanungin mo ako normal ba? Yes, normal. Normal yun. Ang hindi normal, yung 3 oras na kayo nagbabakbakan, pero walang natatapos sa inyo. Sugat na kayo, pero walang natatapos sa inyo. Gusto mo yon? Ano mas gusto mo? Yung mabilis? Ito, mapiliin na lang kita. Kyoto, para di na tayo magtagal at di maubos yung oras natin ngayong gabi na ito. Nawawala. Kyoto. Okay po. Ito, papapiliin na lang kita ngayong gabi na to, ha? Papapiliin kita ngayong gabi. Ano pipiliin mo? Yung 3 oras kayo nagbabakbakan na may kalyo na yung mga kargada ninyo. Pero wala nangyayari. O yung mabilis na 3 minuto, 5 minuto, 10 minuto may nangyayari agad. Nakaka5 rounds kayo. Sige, sagutin mo nga yun. Bagay, may point naman po kayo. Talagang siguro lang nanibago lang ako kasi talagang kagyan matagal lang din siguro kaming hindi nagkita ganun. Tapos miss na miss siguro ganun. Ganun yun. Ibig sabihin, magaling kang performer. Pero ang tanong ko, Anong tanong? last na po ito Ano po, sa edad namin ganito po, natural po ba yung talagang mainit pa pagdating sa ganyan? Yung talagang as in na sinasabi nila, ihilang daw yung pahinga. Oo, okay. 29 years old, totoo bang edad mo to? 29 years old? Yes po, yes. Okay, totoo yan. Kasagsagan mo yan, Noy. Huwag mo naman sabihin sa akin na mahina na si Manoy. Di ba? Matigas pa yan sa batuta mong dala ngayon, boy. Di ba? Natawa ka rin? Totoo yun.
9 anyos ka pa lang, bay. Kahit po kahit yung girl po, ganun din. 29 years old? Opo, ganun. Kasagsagan yun, sumisisid yun. Akala mo, parang Moroami yun. Parang Direct to the point. Direct to the point ka rin Oh, sir? ayoko magpaligoy-ligoy. Maglolokohan pa ba tayo dito? Kumakain yun ng kalamnan. Yun. Oh, gusto mo pang ano ba gusto mong marinig? Ano? Kakainin kang buo yun. Oh, gusto mo pa? Ano pa gusto mo marinig? Ako real talk lang ako dito, Kuya Kyoto. Yung mga age yung 29, ay grabe yan. Kasagsagan yan. Di ba? Ultimo kasingit-singitan, sinisisid niyan. Di ba? Basta may pwesto, banat. Di ba? Ganun lang. Tama ba ako doon? Basta may pwesto, banat. Alam mo, Kyoto, ito, bigyan lang kita ng storya. Meron nga ako kakilala 55 anyos. Isipin mo, 55 anyos. Dumadalawa pa. Ikaw pa kayang 29 anyos, magpapatalo ka dun sa 55 anyos? Maniwala. Diba? Tama, mali? Tama. Tama. Ito na lang, Kyoto. Anong gusto mong sabihin sa partner mo ngayon? Siyempre, alam mo naman na mahal ka niya at mahal na mahal mo rin tong partner mo. May anak na kayo. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Ayun, kasi, bali, naman kami, kasal naman din po kasi talaga kami ng asawa ko. Tapos, halos 8 years kaming magkasama. Yan, hindi ko lang siya totaling mahal. Kasi talagang mahal na mahal ko talaga siya. Kaya nga halos lahat ginagawa ko para sa kanya. Pero yun nga, yung mali, itong problema kung tutusin, hindi naman to problema eh. Ano lang to, parang na-share ko lang. Nagtanong lang din ba? Good problem, kumbaga. Good problem. Opo, yung ganun lang. Nagtanong lang kasi talagang ngayon lang din kasi kami halos medyo nagkalayo. Tapos, yun nga, nung napakinggan ko lang kayo last November 2025 po. Sabi ko nga ako, pwede pala yung ganito sa radyo. Mm-mm. Kasi, kaya sabi ko, matry nga ako maitanong. Tapos yun nga, akala ko kasi hindi yung bang, kasi may anak na nga kami, tapos ganun pa ba, talagang may ganun palang tao. Okay. Na kahit sa age na ganun, talagang sobrang init pa rin pala. Mm-mm. And malaking factor para sa relationship ninyo yung sex drive ninyo sa isa't isa. Bakit? Kasi Kyoto, seryoso muna. Seryoso muna tong usapan. Walang biro. Malaki ang nagiging tulong ng ganito na usapan o pangyayari sa buhay ninyo. Anong gusto mong tukuyin, Titan? Ang gusto kong puntuhin, malaki po nakatutulong sa relasyon ang pagkikipagsiping sa inyong partner para mas mapatibay at magkaroon po kayo ng connection lalo sa isa't isa. Totoo po yun, ha? Totoo yun. So, ibig sabihin, kaya mabilis siya, nandun lahat yung love niya, yung pagiging excited niya, na nakauwi ka na naman, may nangyayari na naman sa inyo. Ganun yun eh. Yun lang yun. Napaka-basic lang talaga, Kuya Kyoto. Kaya po pala talagang gano'n, no? Kasi lalo na pag matagal kayo hindi nagkita, no? Yes. Talagang natural pala yun. Ngayon, palatandaan mo na yun. Di ba? Kaya, pag hindi siya, pag sa susunod, tumagal ng 3 oras, tumawag ka na sa akin. Magtaka na ako, sir. Yes. Magtaka ka na. Alam mo na. Oo, kasi talagang may ibig sabihin yun, sir, ano? May ibig sabihin yun. Ibig sabihin, si kumpare, sumasalisi. Oh. Okay ka na, Kyoto? Okay na po. Maraming salamat, Kyoto.
matindi ka kay Papa Jack, sir. Mas matindi ka. Grabe yung ano mo, sir. Eh. Ano? Yung talagang direct to the point ka, sir. Ay, Talagang, hindi, magaling yun. Magaling yun. Ano natin yun? Tinitingala din natin. Talagang ano ka, magsalita, sir. Kasi napapakinggan ko, nakikinig na kasi talaga ako dati pa ng Love Radio. Napapakinggan ko na yan si Papa Jack. Grabe kung pagsalitaan yung mga caller niya niyan. Talagang kulang na lang murahin niya kapag galit siya. Pero salamat Salamat sa pag-appreciate din ng isang Titan Jello. Isang maliit na nilalang na lumalaki lamang. Yun, di ba? Maraming salamat po, sir. Salamat, God bless. Kung ganito lang yung ano ko, walang katotohanan yung na-share ko. Basta Yes, okay lang. Nag-ano lang ako. Opo. Thank you so much and God bless you. Maraming salamat po. Thank you. Mga ka-vision, ako nagda-rap name pa. Bago ang lahat, gusto ko munang batiin si Jean. Ayan, no, si Jean ang aking ka-workmate. No, dati yan sa dati kong previous company ko. Pero bago ang lahat, sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa 90.7 Love Radio, mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Kuya Kyoto, no? Si Kuya Kyoto na napakatindi, di ba? Ang tindi ng ano niya. Ang tindi ng kanyang kwento ngayong gabi na to. Para sa akin, good problem yun, mga kabisyo, di ba? Good problem yun na ang iyong girlfriend, partner, asawa ay mabilis labasan kapag ikaw, di ba? Kasi ibig sabihin yun, totoo yung kabisyo natin kanina, yung love ng tao na yun sa'yo, yung pagkamis niya, dun niya na ilalabas. So dapat maging grateful tayo and thankful tayo na may asawa tayo na sobrang saya, 'di ba? At sa'yo nasasayahan ng sobra-sobra, 'di ba? Ganun lang 'yon. Marami pa po natawag, mga kabisyo. Boss P, pwede pa? No na. Okay, hands up na ako. Pasensya na, mga kabisyo, muli. Maraming salamat po sa inyo. Ako po pala si DJ Titan Jello at nakatutok po kayo sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat sa inyo and I'm back again dito sa ating live streaming at syempre sa ating programang Top Secret, mga kabisyo. Kaya maaari kayong tumawag araw-araw 0916-529-5595. Kaya mamaya po ulit, bukas po ulit, maaga pala ako natapos ngayon. Sensya na, nasanay ako ng lagi madaling araw tayo natatapos. Kaya mga kabisyo, bukas po ulit, mga kabisyo, dito lamang sa ating programang Top Secret sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. That portion. Metro's number